Ayun, nadali nyo mga idol. Welcome back to Tantan Milo TV. Today's episode, Kalderetang Buto-Buto. Tara, tirahin na natin mga idol. Ayos na ang buto-buto. Ayun, umpisa na natin mga idol. Una, meron tayong buto-buto mga idol. Pinalambot na natin siya kanina para mabilis na lang maluto mga idol. Meron tayong carrots mga idol. Meron tayong patatas, bell pepper, sibuyas, bawang, butter, paminta, patis, rino. Meron tayong green peas mga idol. Peanut butter. Meron tayong tomato sauce. Maghihiwa muna tayong bawang mga idol. Ayos na ang buto-buto. Okay, after natin mag-get mga idol, tarahin na natin yung kalderetang buto-buto. Pisah na natin mga idol. Lagyan na natin ng butter mga idol. Shout out sa mga house husband dyan. Kumusta na kayo mga idol? Subscribe ka na. Shout out sa mga laging nag-iisip kung anong iuulam nyo. Pwede nyong gayahin to mga idol. Ang dali lang ito, ang simple lang ito mga idol. Pag ganito na yung butter nyo mga idol, pwede na nating ilagay yung bawang. Oh no! Medyo malakas kasing hangin din sa San Pablo. Shout out sa mga taga San Pablo ha. Subscribe ka na. Pero hindi tayo magpapapigil mga idol. Lulutuin natin ito. Medyo binabalang natin mga idol. Ayun mga idol, luto na yung bawang natin ano. Lagyan na natin yung sibuyas. Yan. Okay. Naamoy nyo ba mga idol? Ang bango. Wow! Alam mo yung butter with garlic, with onion. Diyos ko, ang bango. Ayos na ang buto-buto. Pwede na nating ilagay yung buto-buto. Hayaan lang muna natin siyang maluto mga idol. Whoop! Ayun mga idol, tingnan natin kung kumukulo na mga idol. Yun o. Medyo pakuluin pa natin ng konti mga idol. Whoop! Ayos na ang buto-buto.
Yun mga idol, timplahan na. So lalagyan natin siya ng paminta mga idol. Yun o. Okay. Lagyan natin ng patis mga idol. Peanut butter mga idol. Shout out Kuya Demet and Ate Tess. Salamat sa peanut butter. Wow! Ayos na ang buto-buto. Rino, alam mo na. Del Monte tomato sauce. Alam mo na. Original mga idol. Ayos na ang buto-buto. O yun, idol, medyo halu-haluin natin, ano? Yan. Takloban natin mga idol. Balikan natin after 5 minutes mga idol. Lagyan na natin yung carrots and patatas mga idol. Takloban natin ulit mga idol. Ayos na ang buto-buto. So yun mga idol, lagay na natin yung green peas. Wow! Wow! Yun mga idol, tingnan na natin kung ano bagang kinalabasan natin kaldereta. Ayos na ang buto-buto. Wow! Ayun, nadali natin mga idol. Kalderetang buto-buto. Ha? Kita niyo ba yan? Kita niyo ba yan mga idol? Oh, ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ayun, maraming salamat sa mga nag-subscribe, nanood ng videos natin, ano. Salamat mga idol. Salamat. And kung nagustuhan niyo yung mga videos natin, please like, share, and subscribe. And i-hit nyo na rin yung notification bell para lagi kang updated mga idol. Shout out Ryan C, Idol Lucky, Adrian, Ian, Idol Sherwin, Idol Butch Borra, Idol Bok, Norman, Papa Rico, Idol Warren. Shoutout sa inyo lahat mga idol. See you on the next video mga idol.
5-5 sardines, green peas. Wow! Takluban natin mga idol, Captain America. Ayos na, buto-buto. Idol, ikaw. Uy, idol, ikaw. Nag-subscribe ka na ba? Subscribe ka na.